ngayon ay Sinampalukang Manok. Narito po ang mga sangkap. 1 kilong manok, 1 taling kangkong, 2 pieces gabi, 4 pieces kamatis, 3 pieces siling berde, 1 tablespoon magic sarap, 1 piece chicken cubes, 1 tablespoon patis, 4 to 5 pieces bawang, 1 piece sibuyas, 1 medium luya, 22 grams sinigang sa sampalok mix, at gagamit rin tayo ng mantika at 1 litrong tubig. Narito po ang paraan ng pagluluto ng sinampalukang manok. Sa mainit na kaldero, gisahin ang bawang, sibuyas, luya at manok. Mainam po ito sa mga ayaw ng baboy. Kadalasan, di ba, sinigang na baboy ang niluluto natin? Ngayon, iba naman. Manok naman ang gagamitin nating karne. Magugustuhan niyo po ito dahil masarap siya. Timplahan ng asin at patis. Isang kutsa ang manok para kumapit ang lasa. Takpan at hayaang kumulo ng 5 minutes. Ilagay na ang kamatis. Timplahan ng magic sarap. Ilagay ang siling berde. Takpan at hayaang kumulo ng 5 minutes. Ilagay na ang gabi. Kasama ito sa papalambutan kasama ng manok. Ilagay ang 1 litrong tubig. Lagyan niyo ng chicken cubes kung gusto nyong mas malasa ang sabaw. Takpan at hayaang kumulo ng 15 to 20 minutes hanggang sa maluto na ang manok. Kapag malambot na ang manok at gabi, ilagay na ang kangkong. Pakuluin ng 5 minutes. Kapag luto na ang kangkong, pwede nang ilagay ang sinigang sa sampalok mix.
Pakuluan ng 3 to 5 minutes hanggang maluto na ang lahat ng sangkap. Nay! Pwede rin bang gumamit dyan ng sariwang sampalok? Ay, mas masarap. Kasi ngayon, wala pang mabili. Hindi pa panahon. Hindi pa panahon. Okay. Pero mas masarap pag Mas sariwa. masarap kung talaga yung sariwang sampalok ang gagamitin. Okay. Ayan, luto na po ang ating sinampalukang manok. Pwede nang iserve. Kung nagustuhan niyo ang video namin, please like and subscribe. At i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga bago naming video. Until next time po, bye! Welcome po sa Sarap Lutong Pinoy! Nalilila ko. Welcome po sa Sarap Lutong Pinoy! Ang ate. Welcome! Ang hirap ng walang nagsasabi.